Good morning guys! Welcome to my channel. Ngayong umaga, magluluto tayo ng chicken adobo. Ito nga pala ang chicken natin. Binigay ng ating butihing mayor. Salamat nga pala sa ating mayor. Mayor Big Perete, salamat sa manok. Yan. Yan pala yung ating almusal ngayon. Ating sinangag. Ayan, bubuksan na natin yung manok. Napakalaking manok. Almost ang manok natin. Dalawat kalahating kilong manok. Yung manok. Binigay ng ating mayor. Slice na. Guys, pangalawang beses na mga pala itong binigyan tayo ng manok. Maraming sahog, mas masarap. Carrots. Ito naman patata. Siyempre yung laurel, sibuyas, bawang. Ayan, wala yung paminta, kulang pa. Yan, lagyan na natin ang toyo. Bawang pa ito, babies! Siyempre, yung ating pamasitas. Wala na. Sa amin na ikaw. Pero ilan kayo na? Ang gagamitin pala natin ngayon ay star margarine sa pag-isa.
Ayan, kumukulo na. Lagay na natin ang ating laurel. Sunod na natin ang ating tidbits. Ayan, malapit nang maluto ang ating chicken. Lagay na natin ang ating gabi. Ayan, susunod natin yung sunod na natin yung ating carrots. Ayan ang ating carrots. Ayan na. Siyempre, last but not the least, ang ating patatas. Ayan. Ayan. Hintayin na lang natin maluto. Oy, King. Ayan, lapit na. Hintayin na lang natin. Pa natin para dali maluto. Ayan, tingnan natin kung luto na. Ay, mainit. Ating chicken adobo. Yan. Sarap. Kung nagustuhan nyo ang aking video sa pagluluto, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. At syempre, huwag kalimutang i-hit ang bell button para sa ating latest update. Thank you for watching.